So you understood, okay, what I used to place. Days be connection gone, journey. And this they're over and gone. You the trouble that you know. Strength that I see so much for you. I want to have you. Feel so right. I want you happy story. Feels alright. Mega magandang shoutout sa lahat. Hey, Benz. Hola po. Hi, boss. Teka lang, shoutout sa'yo. Salamat sa pagbisita ng bahay. Wait, ipipin kita, boss.
Lagyan natin ng jacket, boss. I won't be having you. Ayan, boss, may jacket ka na, boss. Salamat. Sige po, tayo lang muna. Salamat, boss. Baba ka ng bahay, boss. Bench ulang ko, baba ka ng bahay. Pipin ko yung bahay mo. Antayan lang natin yung iba. Salamat. Sige, sure. Oh, Tulips. Regala, shoutout sa'yo, Tulips. Bigyan kita ng jacket. Yan, may jacket ka na, Tulips. Baba na kayo ng bahay niyo, guys. Magdikita at magsuklihan tayo. Benchola ko, baba ka lang ng bahay, Benchola ko. Bisitahin natin yung bahay mo. At ikaw din, Tulips. Baba ka ng bahay. Baba kayo ng bahay. Na. Salamat, Epa Chris. Baba ko muna bahay ko, Epa. Ang yung hagdan. Na. Benchola ko, na kita, na pina kita. Puntahan ko bahay mo. Puntahan ko bahay mo, no? Bench wala ko. Tulips, baba ka ng bahay, Tulips. Benchola, kung walang dikit sa'yo, bro. Hindi na ako magbabakas, bro. Bigyan kita ng 5. Benchola ko, sige po, salamat, host.
Walang anuman, salamat din sa'yo bro. Salamat sa patambay sa bahay. Pangalawang dikit sa'yo bro. Benchol ako. Pangatlong dikit sa'yo bro. Pangapat na to. Panglimang dikit sa'yo bro. Tulips. Baba ka ng bahay, tulips. Ay, ikaw pala to, Mads. Salamat, Mads. It feels so right. Feels so right. Salamat, Mads. I want you, loving me.
Asan po yung mga bahay ninyo? Mansyon na siguro. Host, bakit wala sila bahay? Nabila ba? Guys, baba kayo ng bahay niyo, guys. Puntahin kayo ni Libag sa loko. Thumbshake buds. Salamat. Salamat buds. Sorry, Eta. Kanina pa ako nilalamig dito. Sorry. Nagtimpla kasi ako ng kape, tapos Sana ganito all, ka may na. love shout out. Hindi nag-ayuda ako dito kay Buds. Sino ayudahan dyan? Ay, sabay ko kay Buds. Si Bench Olaco. Main channel niya. Imamanual search ko na. Wait lang. Ito. Bench Olaco Ano? talaga. Wait lang. Bench Olaco. Sige, saglit lang. Dito yung yung bahay. Sige, 10 dyan. Saglit lang. Unahin ko muna to kay Buds. Magantay lang. Sige. Salamat. Magantay lang. Nasa labas ka ba? Hindi Salamat, Buds. Naririnig mo yan si ano? Si? Naka-video yung isang cellphone. Si Buds Naka-video yung isang cellphone. Ito, magdidikit din ako sa kanya doon. Wait lang. Kuling ko lang sa phone. Baliw ka, naka-LS ka dito Ninja lang gamitin mo. Jerry. Melma. Sino pa? Anong lagas? Wait lang dyan sa ayudahan ko kay Buds. Napunta rin ako kay Buds. Mag-ano ka nga doon, mag-comment ka nga kay Buds, sabihin mo na nag-ayuda pa ako kay Gabong. Hindi kasi ako maka-comment Sige. Sabihin mo siya, ng Buds nag-ayuda si Epacris kay Gabong. Kaya, sige. hindi kasi ako maka-comment. Hindi ka makakaano? Hindi ako maka-comment. SS, thumbs up. Nag-shout out sa'yo, Raquel. Ayun, umikot na. Pakisabi na umikot na si Gabong 1.23K. Okay. Salamat. Oo. Yan may jacket ka na, Raquel SS. Take your time. Ingat dyan. Sleep na. Thank you Shout out sa'yo. Shout out sa lahat. Magdamagan ba ito at iba't ang lemon? Oo ata. Hanggang sa makaya ng aking. Pero hindi ako pwedeng mag-upin. Ewan ko. Nang ko lang. Pero kung medyo matulog kay Kuya Marco. Ikaw magdamagan, di ba? Baba ka ng bahay mo, Raquel SS. Puntaan natin. Raquel SSS, Tamsak host. Mag-love shoutout po sa lahat. Mag-love shoutout. Salamat po sa pa-jacket. Bakit sumikot na si Kuya Gabong? Sabi mo sino yung next na ko. Tama siya. Sino yung ayudahan ko? Si Ben Olaco? Ben Olaco? Si Bench Olaco,
Sige. Salamat. Ano? Raquela, baba ka lang na bahay, Raquela. Punta natin, bigyan natin ng ayuda. Wait lang ah. Ilang oras ka nag-LSI pa? 4. Oo. Si Boss Del, di ba GLS? Hindi. Okay. Kaya mas kaya din. Pwede ba ako mag-ayuda kay Bads? Ano sabi mo? Pwede ako mag-ayuda sa kanya? Sa kanya yung ano? Pwede din naman, mag-ayuda ka doon. Ninja lang gamitin mo. Sige. Raquela, test magalaw shoutout. Mention ako OTW 10 sa'yo ha. Bigyan kita 2 banana host para makawala yung dinner. Sige, salamat sa Raquela. Dawa ka lang ng bahay. Nalalagas May ako. mga kasama tayo dito. Kasi ako lagi nag-e-end. Magsuklian tayo. Salamat. Ay, maliit pa pala bahay ni Bench Olaco. Unang dikit Bench Olaco. 222. 222. Bigyan kita 10, Bench Olaco. Unang dikit, 223. Diyan ka lang, Bench Olaco. Nandyan ka pa ba? Ate Raquel SS, ikaw yung next ko na bigyan ng ayuda. Wait lang. Raquel, nagbaba ng bahay. Ipuntahan kita, Raquel. Unahin ko muna si Bench Olaco, pangalawa sa kanya. Sige. Salamat ba? Salamat sa iyo, aking Panginoon Jesus. Bad, sinong ayudahan ko, Bad? Dating dikit pala si Raquel. Tingnan ko, Raquel, kung ano kung may bibigay pa ako sa iyo. Dating dikit pala ito. Pangalawang dikit sa'yo, Raquel. Pangalawang Bench Olaco. Pangalawang dikit Bench Olaco. Nandiyan pa ba Bench Olaco? Salamat po, ma'am. Nandito po. Okay. Dikitan mo po ako, Bench Olaco. Marami pa akong bananas. Pangalawa pa lang to sa'yo. Pangatlong dikit Ikaw sa'yo, no, Raquel. ikaw na magbaba ng bahay ko. Bumumpaw, baba mo na lang bahay ko. Hindi ako makababa. Sige, baba ko. Nag-ayuda ako kay Bench Olaco. Pangatlo, Bench Olaco. Kayla and Tamsak ulit host. Raquela, ayun. Salamat din, Raquel. Salamat sa patambay. Balik-balik lang kayo dito sa bahay namin, guys. Magbigayan tayo at magsuklian. Pang-apat na dikit sa Raquel. Pang-apat, Bench Olaco. Dan 5 sa'yo, Raquel. Ano main ni Raquela? Kulat. Raquela S. Raquela, pero yung Pang-5. yung panghuli na letter, tatlong letter A. Tapos isang S. Mamaya. Raquela S. Tapusin ko muna si si Bench Olaco. Raquela. Bao, salamat. Dala sa'yo, Raquela. Pang-5 ko yung Bench Olaco. Hindi pwede. Pang-6. Tamsak ulit host, Raquel. Salamat din sa'yo.
Pang-anim, bench wala ako. Kagabi, anong oras? Si Kuya Del start, nakatulog ako 1 oras. Pagtingin ko, mga 30 minutes na siyang nakastart. Si Boss Dayan? Mm. Oo nga. Nakaidlip lang ako, pero nung gumising ako, parang ayoko ng pumasok sa live niya kasi sabi ko, matutulog na lang ako. Kami ni Angela, kami ni Baxi. Pampito, bench wala ako. Hindi kita na ba? Pampito, salamat po, magandang host. Mabuhay po kayong dalawa. God bless din po, Kuya Bench wala ako. Padikit na lang po sa akin, Kuya Bench wala ako. Kasi meron pa ako dito, makapunta ka. Salamat din, Betch. Wala Pang-walo. ako. Salamat po. Bumumba. Salamat kasi. Pababa na lang ng bahay ko, bumumpa. Salamat sa iyo. Bumumpa, pababa ng bahay ko. Ito na pa. Aking Panginoon Jesus. Pang-walo, Kuya Bench wala ako. Ngayon sa lahat ng kalimbang o. Salamat. Pang-siyam, Kuya Bench. Pang-siyam. Nag-message si Boss Rina. Ano sabi niya? Salamat Busy mo kasi pang ako may eh. Bukas ko na siya. May iba muna landas ko guys. Salamat Ano? sa inyo. Sabi niya, salamat mo pang may iba muna landas ko guys. Salamat sa inyo. Hayaan mo lang siya, lasing yan. Basta ganyan. Hayaan mo lang siya. Siguro. Pang-sampu, Kuya Bench wala ako. 9 minutes. Guarantee. Kanta ka na. Wala na po yung 10 ko, Kuya Bench. Kuya Bench, wala na 10 ko. Padikit na lang po sa akin. Yung, may binaba mo ba ba? Wala na mga ayugaan dyan. Sabi na ba ka na, Epa? Si Rian. Tapos ka na ba si Rian? Asan? Sino yung si Raquel? Yung ano yung main ni Raquel? Raquela, paano ang Raquela niya yung sa punta na letter A, 3? Ganito pa rin, pero 3 A? Oo. Ganyan pa rin pero 3 A. Okay. Crisper Soranio, thumbs up host. May galang shout out sa'yo, Crisper Soranio. Salamat sa Raquel S. Bigyan kitang 5. Raquel S, bigyan kitang 5 ha. 2.49k ka, bigyan kitang 5. Unang ayuda. Si Crisper Soranio. Baba ka ng bahay, Crisper Soranio. Unang ayuda, Raquel. Unang ayuda. Baba ka ng bahay, Crisper Soranio. Inanext kita sa pin. Tapos na rin si Ben Chaloco, kay boss. Pangalawa sa'yo, Raquel. Guys, tikitan nyo na lang ako. Binababa niyo yung bumbum pa o bahay ko. Ay, Raquel is here. Kanya pa pala to. Salamat, Raquel. Pangalawa sa'yo, Raquel. Bigyan kita 5. O bigyan kitang 1 ikot, Raquel. Ayan, umikot ka na nga, Raquel. 2.5k ka na, pero 2
pa lang nadikit ko. Ibibigay ko yung 3 sa'yo. Wait lang, kulang pa 3. Pangatlong dikit, Rafaela. Naki-badge ka ba? Bumungkaw? Patanong nga, sino pa ayudahan? Ah, Naki-badge ka ba? Patanong nga, ano sino ba? pa ayudahan? Sabi ko, Sabi ko, sabihin mo. bakit Kasi ba kasi nakikinig ako sa kanya eh. Sabi mo, hindi na ako Oo. makakomment, nakikinig ako. Pang-apat sa'yo, Raquela, pang-apat. Pang-apat, Raquela. Christopher Sonyo, Raquela is here. Ikaw pala yan. Tam, shake, shake, shake. Bad, sino pa yung ano? Salamat po, Chiwaka. Bad, sino pa yung ano ko? Ayudahan ko. Huwag kang tawa-tawa dyan. Yun ako dyan. Nasa kayo mag-chat. Andito. Chat yan. Nakaka-BG. Huwag kang ano. Reset ka, Bad, sa? Okay lang yan. Ma- Ano ka? Dami. Nagre-rinig kita. daming alam babae na to? Oo, makinig ka, Bad. Nagsasalita ka, magsalita ka. O, pakinggan mo sarili mo. Baba nyo rin po bahay nyo. Ayan, binababa ni Kulot yung bahay ko. Ilonggo si Kulot. Yun yung bahay na binababa niya. Yun yung bahay ko, Raquela. Dan ako sa'yo, Raquela. 5. 5 ayuda, Raquela. Dan, umikot ka na. Ayun. Yung binababa po ni Ilonggo si Kulot Vlogs. Bahay ko po yun. Hi, Bads. How are you? Check mo yung ano mo, yung upcoming LS mo. Panay na mo na yun. Ayun, host sila kasi. Umot ka dyan. Parang na, diba may bahay mo? Yan guys, bayan ni ano, ni Epa Chris, yung binaba ko. Sabi mo na, kaya pala ayaw mo ano, nasa galaan ka pala. Excuse me, ha? Naligo Alala ka mo, na ba? guys? Oo. Hindi ko yung sariling amoy. Baka ikaw yun. Tagos ka dito, ha? Akala mo, maunahan mo ako, ha? Isik. So, yung isang inaantok na din, oh. Pamukha niya, oh. Oo, tingnan mo si Buds, oh. Pahipo-hipo ng ilong niya, oh. Kaya mo yan, Bads. Paglaban mo, Buds, hipo-hipo ka pa ng ilong mo dyan, ha? Pakinggan mo sarili mo, Celeste, nagkulit, Buds, oh. Huwag kang magsalita ka dyan, tapos punta ka. Yan, pakinggan mo sarili mo, Buds. Magsalita ka kasi. Wait lang, magpakita ako, Buds, para makita mo sarili mo. Buds, wait lang. Tingnan mo sarili mo, Buds, oh. Buds, oh. Diba? LS pa more, Buds. Oh, diba, Buds? Kala mo, ah. Hindi ka naman kasi nag-StreamYard, eh. StreamYard ka, di sana akyat kami lahat dyan. Hindi ka nag-StreamYard, eh. Team Abnoy, mga baliw. Diba, mga Team Abnoy, baliw. Diba? Team Abnoy, buisit. Mga Team Abnoy talaga, no? Tingnan mo lang, no?
Tingnan, tingnan mo naman. Kaya nga yung mga abnoy. Di ba? Dalawa kami ni Kulot dito sa LS niya. Nandito ka. Sila dito sa LS ko yun. Naka-LS din sila Kuya Marlon. Kala mo. Naka-LS sila. Kala mo. Tagkugo. Naka-LS sila. Nanonood din sila dito sa LS ko. Huwag kang trip talaga ba? Sa kala mo. Dalawa kami ni Dalawa kami. Pag nag-LS tapos panoorin yung ano yung sarili sa ano sa cam. Oo, di ba? Ito yung maganda. Walang iwanan kahit na nag-i-LS yung isa't isa, di ba? Hoy ka din. Dan co-host. Thank you po, Raquela. Thank you. Christmas naman Bench, yung wala best po. anak Ito mo and love. W. Easy. Sakit ng tagkugo. Kuya, tignan mo. Tingnan mo siya. Dalawa sila. Versus mag-isa ko dito. Di ba? Dalawa kami Mag-isa ko. syempre, dalawa kami naka-BG sa'yo. Huwag kang ano dyan. Tingnan mo. Matutumbatong walang sugat. Tingnan mo. Matutumbatong walang sugat. Ito din, naka-ano siya. Tingnan mo, di ba? Malapit na to, matumba. Tingnan mo. Nagagawa nito. Paano walang sugat? Pagod ka na, girl? Kaya pa ba today? Tapos i-BGB. Girl, pagod ka na? Kaya pa ba today? Mag-focus ka na nga dyan. Nandito na kami ni Kulot. Mag-focus ka na dyan sa LS mo. Buwisit ka. Guys, baba ng bahay. Sino pa po? Di ba? Huwag kayong mahiya. Pangalan ko na yung ano. Magsawa. Maga pa, di alas bukas. Pa? Bakit? Saan ka pupunta? Sa resort ng father-in-law ko. Wow, sana all may resort. Talaga, saan yun? Sa San Joaquin. Sa San Joaquin. Wow, sana all. 1 hour ang biyahe. Mga 4 a.m. ako alis dito. Di matulog umaga. Si Buds yan. Okay. Yung anak mo, sama mo din? Dalawa na kami. May office kasi sa LS. Langya ka dyan, Kuya Kulot. Yung main mo, hindi mo pa dinikit sa akin, Karinig mo yun. 192,000 dikit, Buds. Yung main mo, hindi mo pa dinikit sa akin. Nati Japan. Ikaw nga magbaba ng bahay dyan. Walang nagbababa ng bahay dyan. Dadalhin mo din pala anak mo. Buti naman. Dalawa na kami. Magano kayo doon magpapahinga? Hindi naman kasi yung family ng friend ko. Dati nakapunta na sila doon. Nahihiyan sila lang pumunta. Nagpapasama na lang. Bahala ka dyan. Nagpapasama. May resort pala yung father-in-law mo. Sana pa? Sabi ko may resort pala yung father-in-law mo. Maganda ba? Baka pupunta. Hindi develop pa lang pero parang siya, parang private resort siya. Pero maganda doon. Kukuha ko ng video, i-send ko sa'yo. Nagtatampo na akong may mo, di mo pa dikit sa akin. Kuya 1905. Sa 1905. Nadikit ko na nga. Nahulog ako. Sorry. Oo nga. Buti lang nasalo kita. Ay, salamat sa pagsalo. Dikit ko na nga, 1905.
Kasi hindi talaga makalimutan yung Hindi 1905 mo ngayon. yung 1905, no? Kaya nga eh. Gagawa Abs sana talaga ako to. ng cake bukas. Kaso alis ako. Gagawa ka ng Ng cake. cake? Wow, sana all marunong magawa ng cake. Hindi dati kasi, no, gumagawa ako ng cake dito. At saka, yung pandesal, at saka malunggay pandesal, gumagawa ako dito. Uy, sarap yun, kulot. Tamsak ulit, host. Thank you sa pag-tamsak, Raquela S. Hi guys! 1905. Birthday niya sa Martes. Oy, Bars, kung salita ka dyan, ang daya mo, kami lang nagsasalita, tapos naririnig mo kami. Hoy, magsalita ka dyan, para marinig ka din sa sarili mong LS. Yaw siya, kulot. Birthday mo daw sa Martes, kulot. Hindi ko na since before yung birthday ko, pero hindi ko na iniisip yun. Hindi ako nasama. Sige. Sige, Raquela S. Biglang shoutout Raquela S. Lumipat ka po sa LS ko para maayudahan kita. Iwanan mo sila dyan. Okay, sige, lumipat ka doon. Nag-ayuda yun si Bals, tapos na namin yung Punta ayudahan. kayo kay Vance. Sige, punta kayo doon. Tapos, Tapos alis kayo para agad. may ayuda. Punta kayo, tapos labas lang kayo. Balik kayo agad, dito. agad. 1 seconds lang. Oo, kunin mo lang yung ayuda ni Bals, tapos bumalik ka dito, Raquela. Balik na kayo agad. 1 seconds lang. Mabilis na yun. Oo. Hindi, kunin nyo lang yung ayuda ni Bals, tapos bumalik kayo dito. Guys, pumunta kayo doon, kunin nyo lang yung ayuda ni Bals, tapos bumalik kayo dito. Kunin mo yung ayuda ni Vance doon. Yeah, guys. O, diba? Natawa siya sa sarili niyang abnormalan. Tingnan nyo. Okay na ako. Nag-aagaw ng customer. Magaling kayo lagi mag-sales to. Co-host Dan ulit. Uy, thank you, Raquela, sa paayuda. Baliw ka, Bads. Sige. Okay lang yan para dadami. Ewan ko sa'yo. Badsila ka. Baliw ka. Number 1 na Abnoy. Yung pinaka-first Abnoy. Tingnan mo yung bangs nyo. Sana all maganda. Sana all maganda yung bangs. Ang haba ng hair, mag-rejoice ka na lang. Saan na, guys, punta kayo kay Buds Nails and Arts. Nag-ayuda siya 50. Punta kayo doon. Anong tawag doon sa madulog? Wala? Guys, punta kayo kay Buds Nails and Arts. Nag-ayuda siya 50. 50 yung bibigay niya, guys. Ilagos sa Pilat Vlogs na po ng mansion mo. Medyo nga po, tapos nabi ako sa'yo ng ayuda. Kala mo ikaw lang, Buds. Kala mo ikaw lang. Huwag kang ano yun. Guys, punta kayo kay Buds Arts. Thank you, Bench. Diyos ko, mag-off ka mo. Oh, yan ang 50 dyan. Baliw ka. Nagbibigay yan ng 100. Oo, 100. 50 to 100 bibigay niya. Kaya niya yan, ibigay sa inyo sa inyo. Kuya Marlon. Sa loob ng 1 minuto, kaya niya ibigay yung 100 na ayuda po sa inyo. Tuloy nyo na lang din sa kanya, tapos balik kayo rito.
Bench, wala po. Wow po. Sana po sa akin yung mayuda para magdadagan sa Diyos. Salamat na marami. No problem, boss. Balik-balik ka rito, boss. Ano sa bahay namin? Sige po, balik Tulungan tayo lang. rito. Gabi-gabi kami, boss. Punta ka doon, Ventura ko, punta ka doon kay Buds MP Nails. Pumunta ka doon. Search mo Bud MP Nails and Arts. Buds MP Nails and Arts. Buds, ibaba mo dyan. Wag yun lang yung link ng LS mo. Baba mo lang bahay mo dyan. Wag lang link ng LS mo. Para mapuntahan ka din nila, mayudahan mo kasi maliit lang bahay nila. Para mapuntahan ka din nila, mayudahan mo kasi maliit lang bahay nila. Hindi. Oh, hindi naman kasi yung link ng LS mo. Hindi naman kasi link ng LS mo, kundi yung bahay mo, yung buong bahay mo ba. Hindi yung link ng LS mo, kundi buong bahay mo ibaba mo. Yun. Tamsak, dikit ulit. Oh, thank you. OTW ko. Thank you, Rafaela. Pwede ba yun? Naka-LF si Kuya Kulot. Mapalo ba? No, pwede yun. Basta wag lang link ng LS. Yung ano lang. Yung toilet. Yung bahay lang dyan. Well, ano ka? Bahala kayo dyan. Hinagaw nyo na si ano? Si Vicar Rayo. Rakala, compose dyan. Salamat, Rakala. Thank you, Raquel, sa paayuda. Thank you, Raquel, sa paayuda. Pasok ka lang sa LS ko ulit. Ayudahan din kita. Rakela, bench wala ko on the way. Bench wala ko on the way si Rakela sa'yo. Supli, ano lang kayo guys? Bala ka dyan, Dad. Hingga mo sarili mo dyan. Wait lang, kulot tumatawag dyan ako. Sige. Take your time, Rakela. Anong ganap, mahal? Mahal, hi, anong ganap? Hello? Lasing na ba? Ha? Mahal, lasing na ba? Oo, papaantok. Uuwi ka na ba? Hello, uuwi ka na ba? Mahal. Ewan ko, saglit lang. Baka sa cellphone ko, mahal. Wait. Baka sa cellphone ko din. Hello, saglit lang. Baka sa cellphone ko. Thank you, Kuya Marlon. Sleep ka na dyan. Thank you. Oh. Bench wala ko. Babawi ako sa'yo. Ano po sa mansyon mo sa... Wag mo patayin, mahal. Saglit lang. LS mo na lang. Oh, sige, wait lang. Tawagan Ate kita. Japan. Ate Japan, di ba may... Magdikitan kayo guys. Rakela, done ang pin. Naririnig mo na ako.
Kailan pagkibaba ka ng bahay mo, ipipin kita. Maririnig mo na I-next ako? kita kay kay Ben Cholaco. Maririnig mo na ako? Medyo matagal na rin si Ben Cholaco na pin dito. Mahal, naririnig Okay, mo na ako? baba ka ng bahay, Raquel, please. Naririnig mo na ako? I-next natin sa pin. Salamat. Ayan na, naririnig na ako. Nakikita mo na ako. Buds, dandam sa kalimbang all. Kailan pakibaba ng bahay? Ikaw yung next ko na ipin. Sana all nagkakasama. Sige, good luck. Kaya open talaga, makikita mo ka mahal. Mahal pa siya. Kasama mo. Sinabi ko ba na hindi ka mukhang may pera? Sinabi ko ba? Oo. Tinatamyan ko siya. Baka madali ka kasi niya. Wasted ka. Wayos ka. Wayos ka. Nadikitan ko po sila lahat. Po, salamat po. Sure, Benzolaco. Balik-balik ka sa bahay natin, Benzolaco. Araw-araw kayo dahil kami kayo namin. Raquel, thumbs up po. Salamat. Salamat, Raquel. Ako'y ibigin mo. Ibigin. Benzolaco, okay po. Balik talaga ako kasi nagdagdagan yung ayun ako. Salamat ulit, boss. Sure, boss. Gabi-gabi kami nag-LS. Balik-balik lang. Tsaka kung kukunin nila ulit yung mga ayuda na inayuda namin sa iyo. Okay lang yun. May mababawas pero at least may natitira kahit pa paano na dagdagan araw-araw yung bahay mo. Huwag niyo lang pansinin yung bahay niyo na sus lang po wait lang.
Sorry, pa. Thank you, Kulot. Okay lang, Kulot. Okay lang. Raquel S. Thank you. Tumawag kasi jowa ko. Magkakasino daw siya. Sabi ko, go. Happy ngayon. Nagkalat ng chocolate host pang 195 sa'yo. Salamat. Raquel, pa ba ka nga ng bahay, please? Salamat. Si Boswell, nakainom siguro na. Oo, nakainom yan. Ang tanging alam ko. Wait lang, pangit.
Ayun, thank you kulot. Kulot, nantok na ako, matutulog na ako ha. O sige, matulog ka na muna, matulog ka. Sige, tambay Salamat. ko na lang. Itambay ko na lang to sa'yo. Good night. Maaga pa ako bukas. Sige, good night. Ingat. Good night everyone. Yes, Naka-video you. yung dala kong cellphone sa'yo. Sige, salamat pa. Kaya matulog ka na. Alam ko pagod ka na rin. Kaya lang nagmamanang bayan si Marcela. Wait lang. Salamat po ho sa lahat. Nandito pa ako bukas. Bahay po ganun. Mag-ingat po kayo, boss. Bench, po. Salamat din sa pagpatambay sa bahay. Balik ka na lang bukas po. Gabi-gabi talaga yan. Salamat God bless po. Ingat po kayo lagi. Kaya po tayo. Sige boss, good night boss. Sige. Salamat. We wanna try to put things back the way they used to be. There's no sense in going over the same things as before. It's not the past anymore. Back again.
On a better place. Nagkaroon sa lahat. Kailangan, doon ko pa kailangan. Try ko kung paano ka mag-buy mo. Sa pag-buy. Hindi ako maayuda ko sir. Parang nabigay ko na lahat. Maybe now they can't be more than just friends. Feels so right. She smells like I used to wear when.
Pogi Vlogger, thumbs up ticket host, pang 186 ako. Thank you, boss. Nagkaroon thumbs up sa'yo. Salamat sa pagbisita sa bahay natin, boss. Pogi Vlogger. Yan, may jacket ka lang. Baba ka ng bahay, no? Pogi Vlogger. Baba ka ng bahay mo. Di kita mo lang sila kailangan bibigyan. Nagsusupli yan. Baba ka ng bahay mo, boss.
Dahil sinakapin mo, na kailangan dyan yung mga na kailangan. Pogi Vlogger, ito po ho, salamat. Puntahan ko bahay mo. Puntahan ko bahay mo na Pogi Vlogger, puntahan ko bahay mo. Natatawa kasi ako sa sa kay Boss Derek tsaka yung pag-press ng sama namin. Mga master ko. Mga master ko sa team namin. Natatawa kasi ako sa nagkakwentuhan sila sa nagkakwentuhan kami sa group chat. Kaya hindi ako makapag-focus sa shout out dito kasi natatawa ko kami lang dalawa.
Uy, nasa labas. Kalkal pa din. Papunta na, dito na ako sa bahay mo mga, Pogi Vlog. Pogi Vlog, dito na ako sa bahay mo. Bigyan ko ka na, ng ayuda. Show me the way. Premier pala to sa'yo, Pulito, Tapdasan. Walang dikit sa'yo. Pogi Vlogger, walang dikit sa'yo. Hindi na ako lagi babakas. Sa Premier mo ako hindi dikit. Walang dikit sa'yo. Walang dikit sa'yo, bro. Pang-apat na dikit, bro. Dahil nasa 5 sa'yo, bro. Natin, bro. Salamat. Kayo pipin ko. Rakela, nandiyan ka pa ba? Talaga, sa Rakela, ipipin na lang kita. Wala ka naman, Pogi Vlogger, wala ka naman. Bisita ka lagi dito sana sa bahay ko. Gabi-gabi nag-ialas ako.
Nag-aalas ako gabi-gabi, bro. Punta ka lagi dito sa bahay mo. Magtulungan tayo magsuklian at magdikitan. Wala ka naman, okay vlogger. Salamat sa ano sa pagpunta sa bahay natin. Katambay rito. Masaya rito ano, okay vlogger kasi no. Kung minsan nandito si ano, si Epa Chris at saka si Boss Del, lahat kami nagtutulungan at saka ano, para ang gulo-gulo kausapin. Magkakausap na ano, na nagkakagulo-gulo. Parang tawanan-tawanan. Lagi ka tumambay rito ano, Pogi Vlogger. At saka ano, marami naman nag-LS eh. Marami naman nag-aayuda. Sa akin, bago pa lang itong channel ko, bago pa lang. Hindi pa nga nakalis sa 200 plus. Pero ano, nag-LS na lang kasi ako para ano, hindi ko na pinapansin yung bahay ko. Kasi lagi rin nalalagas. Mas na-enjoy ko pa yung ano, doon ako galing kay Mami Patrice. Okay. Oo, sila yung mga, kumbaga mga master ko rito. Mga ano ko. Sila yung mga nag-guide sa akin sa lahat. Sila yung tumutulong sa akin. Kaya nga blessed ako dahil nakilala ko sila. Hindi naman ako nakapag-LS ko ano, kung hindi dahil kay Pa Chris at saka kay Boss Reltons, kag Boss Del. Marami silang tinulong sa akin kasi mas mabuti naman kung masanay-sanay na tayo dito. Sa Iloilo ako. Taga Iloilo ako. Dito ako sa Iloilo ngayon na Pogi Vlogger. Medyo talong-talong ako mag-Tagalog. Sinasanay ko pa lang yung magsalita ng Tagalog. Hindi kasi ako fluent mag-Tagalog. Pero Ilonggo kasi ako. Ikaw ba, Pogi Vlogger, taga saan ka ba?
Okay, taga Cebu. Maganda yun, maganda yun, maganda. Morning ka na ba, Pogi Vlogger? Na-morning ka na ba? Na-morning na ba yung channel mo, Pogi Vlogger? May mga kamag-anak ko dyan sa Iloilo, mga daw. Saan ba sa Iloilo, Pogi Vlogger? Nasa Haro kasi ako, Haro. Mabuti naman. Tagal-tagal din siguro no, na namuli ka, no? Ako, ano pa lang, almost 1 month pa lang. Nag-start ako YouTube. Parang mas na-enjoy ko pa yung ano ba to? Yung pag-i-LS dito. Kaysa bantayan ko yung bahay ko at saka yung watch hours. Okay. Dito na kasi ako sa Haro, sa city. Sila Chris yung yung mentor ko rito. Sila Real Thumbs, Channel, Del Asuncion, sila Buds. Yan. Kaya pa tuloy tagdanya pa. Sila yung mga mentor ko rito. Pogi Vlogger. Medyo parang unti-unti na nasasanay sa pag-LS. Halos hindi dahil sa kanila, wala ako dito ngayon. Okay, pasasalamat. Kala ko ba pa matutulog ka na? Tulog na ako. Gulo na kasi kasi. Paano ko matutulog? Si Delphin, nagkalkal pa na pictures. Tawang-tawa nga ako eh. Yung si Janae, nagkalkal pa ng pictures sa akin. Kanina pa nag-aantay yung ayudahan ko, pero hindi ako maka-ayuda kasi tawang-tawa ako. Kulit yung boss Del, no? Daming alam. Ako Daming alam. 2021 ako nag-start sa YouTube. Monetize ako nitong October 11 lang. Congrats, Poging Vlogger. Congrats. June. Ako lang. June 2021 ako nag-start sa YouTube. Na-monetize ako nitong October 11. Ako 2 months and a half lang ata kasi nag-start ako is mga 3rd week ng May. Tapos na-money ako first week ng August. Tama. Oo. Bakit kaya Ilang buwan lang yun? Yan. Mga 2 months and a half lang. 4 months? 4 months lang sa'yo, Pogi Vlogger? Ikaw, ilang buwan ka na money?
2 months and a half. 2 months and a half? Wow, Mm. Big love shout out po ng vlogger. Thank you so much. bilis ah. Oo, kasi may nag-place sa akin. Tapos si Kuya Del, piniplay Oo, din ako. oo nga po, Kaya vlogger, oh. nasira yung MacBook ni Kuya Del dahil sa akin. Salamat, salamat. Oo, kaya yan. Pulot na po sila. Para piniplay namin. Lahat kayo doon sa GC, piplay niyo. 4 Oo, months talaga lang. na matutulog ako. Bilis Naka-video yung naman, no? jowa ko sa'yo, kulot. Sabi niya, aba, gising ka pa. Sabi mo, matutulog ka na. Bilis na morning. Kulot ha, good night na kulot. Good night, good night. Matulog ka na, Epa. Oo, matulog na ako. Oo, Naka-video sige, niya yung Ma'am jowa ko naman. sa'yo. Tingnan niya. Sabi ko kasi dito ako matutulog. Mag-mute ako. Kaya Nagugulat ako nga, ng message. Bakit gising pa daw ako? Bye. ang kulit eh. May pabawi-bawi pang alam. Want to wake it up so you have to make excuses. Marami kasi tumutulong sa akin, host, taga ibang bansa ako. Kasi yung question. Okay. Mas mabuti yun, pogi vlogger, oh. Congrats sa'yo. Wow, galing naman nun. Salamat sa pag-share ng ng kwento. Kahit pa paano may kausap ako rito. Si Epa kasi alam ko pagod na yan kasi kanina nag-LS din siya. 4 hours. Sorry kulot ha, may trabaho kasi ako bukas Kaya maaga. alam ko Epa, naintindihan ko yun. Patulog ka na. Sa ibang bansa pa rin ba pogi vlogger? Hayaan mo si Kuya Del, pagdating niya ng bahay, itatambay niya yung ano niya sa'yo, yung cellphone, naka-BG yan, hindi yan, kahit na hindi yan nagko-comment, nakatambay yung nakapost niya sa'yo. Hindi man kasi mahilig si Kuya Del mag-comment, pero nakikinig yan ng pinag-uusapan. Oo, doon ako kaya kay mag-practice. Okay. Good night, Puging Vlogger, good night. Good night. Good night, Epa. Night, host. Sweet dreams. Kami ni Pogi Vlogger, nito lang kami nagkakilala, nag-close. Kasi Ilongga din siya. Oo, Ilongga din siya. Kaya parang mga almost a week. A week kami nagkakilala. Kaya nakapasok ako sa kanilang GC. Kaya laking tulong sa akin to na nakarating dito sa pag-ALS dahil sa kanya at sa kanila. Pero si Boss Reltons talaga yung nauna kong nakilala. Reltons channel. Siya yung nauna kong nakilala. Tapos sila Epa, Chris, yun. At saka natuloy-tuloy na yun nagtuloy-tuloy lang yun nung nasa GC na nila ako. Ang dami nilang advice sa akin. Until now na naka-LS ako, yun, dito na. Kaya nga laking pasasalamat ko sa kanila. Na kung iisipin ko ba naman na kabago-bago ko pa lang sa YouTube, tapos yung tumutulong sa'yo yung mga na-monetize na,
Yun ba? Parang sobrang blessed talaga. Oh. Kaya nga sabi ko, hindi ko na pinapansin yung Pogi Vlogger, yung aking bahay at saka watch hour. Hindi ko na yun pinapansin, parang nagfo-focus ako sa nag-enjoy lang ako dito na ikaw, kausap sila, kausap kayo, ganun. Pero yung nag-start ako ng mag-YouTube. Siyempre excited ako na bumilis yung bahay, makuha ko yung 4K hour. Siyempre, doon ako na-excite before. Yung first, second, third. Pero nung nag-start ako nakapasok sa GC nila, nung nag-akit-akit ako sa kanilang LS, yun, doon na nagkawatak-watak na parang na-enjoy ko yung pag kausap sila. Kausap kayo, nagbibigay ayuda, yun. Until now, nag-start ako nag-LS almost how many days. Kaya nga, boss, oo. Kaya nga, boss, yan din ang sinabi ni Epa sa akin, ni Epa Chris. Anihin mo yung 1,000 na bahay. Kung yung watch hour mo, may kaunti lang. Yun. Kaya nga sabi niya, mas mabuti kung mauna yung watch hour kaysa sa bahay. Kaya nag-start ako mag-LS. Tinuruan din niya ako na mag-upload ng Premiere. Kasi wala talaga akong wala idea dito. Sobrang hirap talaga kung iisipin. Hindi basta-basta makakuha ng Pogi Vlogger ng bahay, banana, hindi basta-basta. Sobrang hirap. Pero dahil sa tulong ng mga ka-team namin, nung nakapasok na ako sa GC doon, buti ka sa'yo, Pogi Vlogger, na-monetize ka na kasi pure vlogger ka na talaga. Nasuklian na yung nasuklian na yung pagod tsaka tiyaga. Okay. Pero maganda kung maka 1K ka na para maka-dare ka sa double T, malaki bigay ni Lolo sa 8 hour pag direct. Sana nga Pogi Vlogger, sana nga mapabilis to. Hindi ko naman inaakala Pogi Vlogger na makakapasok ako sa ganitong sistema, Kasi yung trabaho ko dito bahay, it's okay, Epa, it's okay, Epa. No problem. Pahinga ka na, Epa. Pahinga ka na. Kasi salamat sa iyo, Epa, salamat talaga. Pogi Vlogger, ano ba yung sinabi ko doon na hindi ko kasi inaakala na makakapasok ako sa ganitong nag-YouTube kasi ang trabaho ko rito anak, almost 4 years talaga ako Pogi Vlogger, almost 4 years ako since na maliit yung anak ko. Hands-on talaga ako sa kanya.
Yung StreamYard kasi hati kayo sa WH niyan, pero ganun talaga sa umpisa. Host kaya go lang go. Kaya nga po, vlogger ako. Salamat sa inyo, salamat sa mga messages niyo sa akin at saka ang sarap lang ng pakiramdam na kumbaga baguhan ka sa ganitong sistema tapos yung tumutulong sa parang todo support ng mga na-monetize na kagaya niyo. Actually kung gabi lang ako may time sa pag-YouTube, pag-vlogger kasi umaga hanggang 6 a.m. until 9 p.m. or 10. Anak ko lang yung iniintindi ko. Lahat hands-on kasi ako sa anak ko. Kasi yung wife ko yung naghahanap ng trabaho. Kaya wala talaga akong time. Kaya gabi na lang ako makakahawak ng channel ko. Paminsan-minsan YouTube din, pagpahinga-hinga. Pero more hands-on ako sa anak ko. Kaya nga kahit ako pogi vlogger, hindi ako makapaniwala na naka-LS na ako Nag-LS na ako na ganito. We don't want to break you up, so you have to make excuses. Julito, one auto viral thumbs up host. Mega shout out Thank sa'yo, you, Julito. Then Asia, good evening to all. Sorry, kulot Salamat guys sa pagbisita. Wait, dadakitan ko kayo guys. Good evening, Dana Asia. Dana Asia. Thank you sa paayuda kay Kulot, yung vlogger. Salamat Julito. Kulot, matutulog na talaga ako, promise. Ang kulit kasi nandiyo ako tawag ng tawag. Salamat. Dana Asia, may jacket na kayo. Namimiss ka lang nun? Namimiss, nagkakasino ngayon, nasa kasino ngayon. Sabi ko magkasino ka dyan, hayaan mo ako dito na natutulog sa LS. Guys, nakita niyo si yung nakapin natin. Nag-aayos na yan. Salamat. Kahit huwag mo na nakita, okay lang Dana ko dyan, ayuda kay Julito Tapdasan at saka kay Dana Asia. Baka Dana kayo din na bahay ako. niyo, guys. Kagabi kay Kuya Del. Okay. Good night, guys. Good night. Salamat. Dana, Asia, good evening to all. Dana, baba kayo ng bahay, Dana. May jacket ka na. Kulito, magbaba kayo ng bahay. Kulito. Ayudahan ko kayo.
Noy Kim Binlino. Oy, amigo. Shoutout sa'yo, amigo. Viral 104. Ako po to. Nakita kita viral. Salamat sa pag-ano. Salamat sa pag-bisita ng bahay natin. Nanay siya ganun doon. Bro Kim, ingat kayo dyan, ingat kayo. Salamat sa patambay. Salamat sa support to game. Salamat. Banata. Gawa tayo ng Bro Kim, gawa tayo ng content. Baba kayo ng bahay niyo, guys. Magbibigay ako ng ayuda. Bibigyan ko yung ayuda yung bahay niyo. Welcome, shout out sa lahat. Baba kayo ng bahay niyo, guys. Bro Kim, anong maganda ba? Anong trip ba natin dyan ngayon? Bro Kim. May shotting ba dyan? Shot. Ulito Top the Salvira, BH. Ito yung main co-host. Okay. Salamat ulito. Dahil ako sa'yo kanina, boss. Itong sa na kita na di kita ng bahay mo. Kung ba kayo ng bahay nyo, guys? Hindi kita na itong saklihan tayo. Sure, pa. Salamat. Good night. Bukas ko lang patuloy yung lokasyon dito sa inspector. Kung mag-proving muna kami, bye-bye muna, balikan kita bukas, ay dahil kita. Sige, boss, solito. Tapdasan, salamat. Salamat sa pagtutulungan natin dito. Appreciate, boss. Mag-ingat kayo sa pag-ronda. Pag-roving nyo.
Mega mega love. Shoutout sa lahat. Okay, Plugger, binababo lang kita. Nakita niyo guys yung yung na-pin ko. Sa ano ko yan, sa sister ko yan, sa mga kapatid ko yan, Nag-aayuda yan. Baba. Nakita niyo lang guys na nakapin. Sa kapatid ko yan. Salamat. Masakan at main.
Kapag ka na hirapan, kapag ako tumatak ko na lang sa'yo. Bilang ikaw ang lumalaban na hindi mahal. Hirap sabihin, ano bang sabihin na? Kahit mo naririnig, ito naririnig ka dati. Ito ba muling araw, sinurap mo muli. Ito ba lang, ito lang mo siya.
Salamat.
Tinggal.
Ay, tagal ko rin hindi sumunod. Salamat na. Medyo di pa kasi ako inaantok eh, kaya nagpapalipas ako sa kwento.
Salamat ulit. Salamat guys. Salamat mag-iban. Salamat. Mami Iban. Salamat. Salamat Mami. Salamat Pansila Mami. Salamat. Pinaka magandang Salamat. Salamat Mads. Mami Iban. Ingat po muli ho. Salamat Mads. Anong oras ba sa'yo dyan, Mads?
Thumbs up kuya dati ni Ken, thumbs up dikit mami dahil. Salamat Dads. Salamat sa inyo guys. Mag-end na ako. Salamat, Mads. Kita mo dikit ko yan. Hanggang dito na lang mga guys. Ay, end ko na lang to. Mads, ingat ka dyan. Salamat na pa, Chris. Salamat sa lahat. Good night.